Usap-usapan nga ngayon sa mundo ng social media ang pagtakas umano ng presidente sa mga responsibilidad na nakatoka sa kanya. Kuting ahas kasama nga raw ang buong pamilya nito ay nagawang manood ng concert na naka-chopper ride sa kalagitnaan nga ng mga kalamidad na kinakaharap ng ating bansa tila isa lamang itong pahiwatig na wala nga raw umanong pakialam at malasakit ang pangulo sa mga mamamayang Pilipino at dahil dito nga ay tila marami ang nagsisisi sa kanilang binoto at nais ngang umanong bumalik na lamang ang mga Duterte sa administrasyon. Samantala, ayon nga sa isang netizen, nagpagod tayo mga panya para mabudol. Never again sa family na ito, Duterte na lang ako. Samantala, ayon naman sa isa, end of Marcoses, Araneta, and Romualdez era in Philippine politics never ever again. Ilan nga lamang yan sa comments ng mga netizen, ngunit bago nga ang lahat kung bago ka pa lamang sa amin channel, ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest at may init na balita sa ating bansa. Para nga sa kompletong detalye, panoorin ang buong video. At uh, walang pakialam, etong si Pulboronic Marcos Jr. Wala talaga siyang pakialam sa inyo. Di ba remember that bombing and uh, Lindol, December 2 and 3? Ang ginawa niya noon, nag-release siya ng statement ano na, uh, tanghali na. Kumbaga, after ilang oras na nakalipas. Then, uh, nag-release ng statement, ang drama-drama. It, ito yung ano uh, sa uh, Mindanao, bombing itong recent December. So, ano nangyari doon, di ba? Sinulat ko pa yon after 64 hours, nag-release ng statement, ang uh, Malacanang uh, press corps, na kung saan, you know, na si Kuting ay nagkubid-kubidan. Okay? Nagkubid-kubidan ng hinayopak right until now ni hindi niya pinuntahan yung mga nasalanta yung mga biktima then viernes jansa Pilipinas. Biyernes sa pilipinas mga palangga, siya ay what siya ay umattend ng uh, concert at actually hindi lang siya dyan sa Coldplay uh, concert na yan na kung saan ay talagang uh, makikita mo na pagdating sa party pagdating sa mga concert pagdating sa uh, uh, sosyalan, social climbing, and everything, ay nandoon si Kuting ng Norte, si Lisa Ahas, Araneta Marcos, Botod Mudlo, Sindikato, lahat sila, ang, ang mga, anak, at hindi lang yon Pati mga social, uh, social secretary staff. Okay? So ngayon, uh, actually, pinaos ko yan, di diba? Prior to uh, interview ni Attorney Glenn Chong, pinaos, uh, interview yung pinag-usapan namin kagabi, ay pinaos ko po yan na inuna pa ni ang concert-concert. Ngayon, tignan lang natin dito. Okay? Ngayon, mga palangga. Ah, ha. Ito. Actually, ang dami nag sa akin sa, sa Viber. Oh, may bago na namang puting ahas. ba? Diba? At siguro nakita nyo naman na yung, mga, yung message. Hindi lang, I think. eto. Okay. Not now. Okay. So, ayan. Yung mga nag sa akin, talagang pinag, you know, ito, dito, okay, and ito siya na kayo kasi, ayan Okay mm. Diba, nakita nyo na siguro yan, ayan yung mga tao Akala nila, drone lang daw yung dumating So ano ang ibig sabihin nito, mga palangga? Maliban sa ginastos Ni Marcos Jr., ang pera ng bayan Inabuso ang kapangyarihan ka Sa kadahilanan na gusto niyang manood ng concert Okay Not only him, kundi pamilya niya Ibig sabihin, wala talaga sa puso ni Marcos Jr. ang pagsisilbi sa taong bayan at wala talagang delikadesa at makakapal ang mukha ng mga Jotang Genemes na ito. At hindi lang yan, kasama pa daw yung jawa-jawaan dywa ni Sandro. At sabi nga ng ating uh, mga puting ahas, pati bit-bit yung mga staff sa uh, Malacanang. Okay? Hindi lang natin alam kung isang kung isang uh, helicopter ba ang nandoon o dalawa o tatlo. Ngayon, mga palaga, <clears throat> ang nakakakaano dito, nakakagalit dito, wala naman problema kung manood siya dahil weekend naman 'yon. Okay? 'Di ba? Wait. Oh, Friday. Ano oras ba siya pumunta? After work? Ganyan. Wala sanang problema kung uh, gamit, gamit niya ay hindi pondo ng gobyerno, hindi resources ng government. Ngayon, mga kapalangga, ang drama ng mga hinayupak, okay, ang palusot ng mga buwaka ng ina, hintay ko lang dito, oh, kakagulo yung aking, ako, ito, statement. Okay, mamaya diba, natin bayasahan yung statement. So ngayon, ang drama-drama nila dito, di ba, na traffic daw, Okay? Mamaya basahin natin yung statement niya. Ngayon, ang uh, nangyayari dito mga palangga, sinasabi lang ng mga uh, alipores ni Kuting, o oh, Okay lang naman kasi presidente kailangan din niya mag-unwind chu chu chu. Eh tangilan Okay lang mag-unwind siya. Walang problemang mag-unwind tong hayop na to. Pagdating, sabi ko nga pagdating dito, sa pag sa social climbing, sa panonood, sa pagpapaparty, pagpapafireworks sa Malacanang, nagamit ang pera naman, mabilis pa sa alas 4 ito mga to. Pero pagdating sa kalamidad, pagdating sa kalamidad, yun nga, yung mga nakaraang kalamidad, ngayon sa Davao na na-declare na ng uh, state of calamity, di ba? Davao del Norte. Hanggang ngayon wala pa siya. Ang helicopter mga palangga, ang helicopter ride na 'yan ginagamit yan sa mga emergency situation kung saan hindi maaabot ng, ng sasakyang pang lupa, like ng sasakyan, regular car o truck o motor, ang lugar na... na Uh, biktima ng sakuna, di ba? Hindi siya gagamitin sa concert. Naalala ninyo, tayo mga Marcos pa noon before tayo mabudol, binalahura natin si Chris Aquino. 2016, dali isa ako talagang, at saka hindi ko pinagsisiyan na binalahura ko yung paggamit ni Chris Aquino noon na helicopter uh, nung ikinampanya niya si Leni Robredo. Naalala niyo, 2016 yon. Lahat tayo, lahat ng mga pulawan, pulahan, mga kung ano-ano pang mga, you know, partido ninyo, okay? Binoljak natin si Chris Aquino dahil nilalapastangan, inaabuso ang kapangyarihan ng kanyang kapatid at inaabuso ang pera ng bayan. It's the same thing here. Naginagawa ng hinayupak na Lisa Ahas Marcos, na sindikato smuggler, lahat na pulboronik, inaabuso ang kapangyarihan ng, hindi naman binigay kay Lisa, kundi, you know, ninakaw nila sa smart magic, sa smart matik signed affidavit yan ni Attorney Glenn Chong. Okay? Ngayon, mga kababayan, pagdating sa sakuna, kawawa talaga mga Pilipino, pero pagdating sa party, helicopter ride, bitbit -bit pa ang kanilang mga amigo, amiga, mga staff, at question pa nga dyan, sino ang nagbayad ng kanilang mga tickets? Pera na naman ang bayan. So, papabayaan na lang ba natin itong, itong mga waka ng inang ito? Hmm? Ito, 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 si Lisa, ito si Kuting. 'Di ba? Pababayaan na lang ba 'tong mga hayop na 'to? Kaya kinukulam ko na sila mga palangga. Ayun oh. Napatuloy ang kahayupan at kababuyan sa ating bayan. Pagdating sa emergency situation, wala nga nga. Pagdating sa Grand Prix, sa pagdating sa F1, kung ano-ano mga activities, pagdating doon sa, remember, kababalit lang yan, pumunta ng Brunei, nag-social climbing din, mga mukhang, mukhang, you know, mukhang mumurahin sila lang ang mumurahin doon. Si Lisa at saka si Kuting, nakita mga itsura na, mukhang mukhang busa nakatabos. Di ba? Ang bilis nila. Pero ngayon, again, Davao del Norte, state of calamity, wala pa rin. Ano, magkukubid-kubidan ka na naman, Marcos Jr.? Hmm? Magkukubid-kubidan ka na naman, hinayupa ka? Wisit na ito? Mga pipi at bingi sila sa mga nangyayari sa buong bansa, sabi ni Sally, USA Adventure. Oh, sobrang kapal abusado, walang galang sa mga Pilipino at mahal nating at mahal ang bayad. What, what's next, Karma? Okay, let's go dito sa kaniyang statement. Itong palusot. Nag-release ng statement dahil nga trending, viral, minumura sila ng taong bayan, kahit anong anong partido ng Pilipino o you know, o mga, mga palangga, Okay? Kahit anong partido ngayon na pinusuportahan natin, lahat minumura yung hayop na yan. Ito yung palusot ng PSG. Presidential Security Command, uh, yeah, PSC na pala ngayon. Alright? Di ba? In inulat ko sa inyo yan. Binago nila. Nag-create na naman si Kuting. But anyway, statement of uh, Nelson Morales. Right? Ang sabi niya dito, Yesterday, the Philippines arena experienced an unprecedented influx of the 40,000 individuals eagerly attending a concert, resulting in unforeseen traffic complications and along the route. Mga palangga, itong kaputahan nito ni Morales, napakasinungaling, unforeseen, tanginan nyo araw-araw traffic sa Pilipinas, hindi nyo akalain, hindi nyo na-future, hindi, hindi nyo na-anticipate -na, -na, na magkakaroon ng traffic, So ito ay mga palusot lamang ng mga dorobo, ng mga mambobudol. Okay? Sabi pa recognizing that this traffic situation posed a potential threat to the security of our president. The PSG took decisive action by opting for the presidential chopper. Really, in the first place, ang panonood ng concert pinaplano 'yan. Hindi lang ay trip ko ngayon manood ako ng concert, ilabas mo yung chopper. Hindi ganoon. Pero dahil nabuso niya ang batas, baka ganun yung nangyari. So, alam ka naman ang concert, walang tao, kayo lang. di ba? Diba? Ito'y kasinungalingan ng mga buwaka ng ina na hindi nila na-anticipate kaya wala silang choice kundi gumamit ng chopper. Ito'y pambubudol sa Pilipino. Sobrang pambubudol palangga ang ginagawa nila. Okay, ano pa sabi? This decision not only ensured the safety of our leader, but also exemplified our commitment to prioritizing security in the face of unexpected challenges. O, oh, di ba? Kailan protektahan ang puting? Ay, tangay na ninyo, hindi na dapat pinoprotektahan yan. Dahil yaan ang nagdidestabilisa sa gobyerno. Yaan ang promotor, si Marcos Jr., promotor ng Coca-Cola, promotor ng Polboron. Hindi yun na kailangan pinoprotektahan yung hinayupak na yan dahil siya ang pasimuno ng pagsira sa Pilipinas. Okay? Ano pa sabi? Your continued understanding and support for these measures are crucial in maintaining and safety and well-being of our nation's leadership. Walang leadership sa Pilipinas dahil in the first place hindi siya leader. Isa siyang pulboronic. Walang leader na bangag lagi sa pulburon. At ito ang nangyayari ng na mga trip-trip nila, mga palangga. Okay? Trip ng uh, trip nitong mga pulburonic na ito, Okay? Nasaan na yun? Okay. Ngayon mga palangga, ah, uh, dahil lang ah, baka makalimutan ko to. Okay. Ngayon mga palangga, ang ginagawa ngayon ng mga walang hiyang ito, okay, palayasin na, BBM Praning, okay, Bobong Junior Resign. Hehehe, okay. Natawan siya. Okay. Okay, isingit mo rin sa executive. Okay, sa exe ang, ang, executive session. I'll talk about that later kasi meron akong video na ipapakita sa yung ebidensya diyan sa ano na yan. Diyan sa uh, ano na yan, uh, executive session na yan. Dali lang. Okay. Okay, baka yung importante to. Okay, so ngayon mga palaga, naka-live na si Madam Maharlika sa si FB. Yes, live na tayo, Orlando Nicolas. So ngayon, ang napag-alaman natin, hindi lang mismo yung pamilya ni Kuting ang nando doon. Even yung kanilang mga staff sa social, uh, yun ang under ni Zobel, ni, uh, <coughs> ni Bianca Zobel, yung kanilang social secretary office yung mga staff nila. Actually, may nakita tayong video, kaya sa Instagram mga ayup na to. Okay? Ito, tignan natin to. Hmm. May nag-send lang sa atin. Okay, na-enjoy, na-enjoy sila, oh. Okay. Mamaya sabihin natin ko sino yan. Oh, ayan. Yung babaeng yan, oh. Oh. Ah, ito, oh. Ito ga, masayang-masaya sila, di ba? Ulitin natin. Watch again dito, sa kabila. Okay. So, yung babaeng yan, mga kababayan, ayon sa mga nakamasid sa ginagawa nila, mga palangga, yan ay si Deputy Social Secretary Dina Arroyo tanto at ang kanyang uh, asawa, okay, nasa tabi niya si Pawitan Toko. So ngayon, anong, anong ibig sabihin nito? Itong mga taong supposedly ay maglingkod sa ating bayan, inuuna nila yung social climbing. Inuuna nila yung paglustay sa pera ng bayan. Paulit-ulit, si Frankie bayan yan? Mukhang kahawig niya, no? Hindi. Uh, Deputy Secretary. Diyan sa Office of the Social Secretary na wala namang ginawa yan diyan kundi magpa-social-social. Okay? Yes, sa YouTube tayo. Yeah. Yeah, Boljack TV. Okay. All right. Baka tumamling si Smug sa concert. <laughs> oh, I'm so happy yung ating Maharlika Network. Buhay na buhay. Yes, this is my account. Wala tayong fake account, ha? Huwag kayo po mag-follow sa, face, na, sa fake account. Pag, concert present, pag sakuna, absent, sabi ni O.M. Kano, Kanonigo. Exactly. Balik kronis na naman, mga tantoko yan, may ari ng Rostan, sabi ni Annalina Artis Loxin. Okay? Bangag na bangag pa more, sabi ni Alti Coronel. So ngayon, ah uh, yes, worst president talaga. Kaya ka di ba lagi kong sinasabi sa inyo, ano pa ba ginagawa ninyo dyan sa Pilipinas? Di ba? May nabasa akong comment, hindi na raw speak up day. Pick up day na. So dapat yun na... Dapat nang pick si Kuting at... At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Tila wala na nga katapusan ng mga anomalya at kabalbalan na ginagawa ng ating administrasyon at ng mga pulpolitiko tila walang ang tigil ang mga ito hanggat hindi pa napapatalsik sa mga pwesto ang mga walang hiya umanong mga pulpolitiko na ito na walang ibang ginawa kundi magnakaw at simuti ng kaban ng bayan. Para po sa ating viewers, ano masasabi ninyo tungkol sa issue na ito, please comment down below.